Magandang araw po sa inyo lahat at welcome to my channel, Mommy Flo! Kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang karamdaman. Medyo hindi po ako nakapag-vlog ng matagal-tagal ng konti, mga ilang araw, dahil po sa may hinintay po ako. At ito pong hinintay kong ito ay in His time and in God's will ay dumating. Sa loob po ng 4 na buwan na aking pagbablog ay nagpapasalamat po ako sa lahat ng nanood, lahat po ng nag-subscribe, sa lahat po ng nag-like, nag-share. At alam na alam ko po kung sino kayo. So ngayon po, token of my appreciation na lagi ko po sinasabi sa inyo, matutuloy na rin po. Dahil ngayon pong araw na to, ay share ko po sa inyo ang aking kaligayahan na ako po ay na-monetize na at talagang legit na vlogger na. Ayan! So, maraming salamat. So, ngayon po ay simula na naman ng aking pakikibaka. Kaya, samahan niyo po ako hanggang sa huli at marami po akong ipamimigay sa inyo. Ito po ay isang dream ko at ito po ay isang dream come true ko na sana po ay samahan niyo ako at umasa sana po ay patuloy niyo pa po akong panoodin sa aking mga vlogs at para din po ito natulong din na magagawa natin para sa ating mga kababayan na kailangan natin tulungan. Ngayon po, mamimigay po ako ng bigas at mga supot na hagang pang Noche Buena. Kaya, inihingi ko po ang inyong tulong sa akin na manood, mag-subscribe, mag-likes, at mag-share. Para po, pag binayaran ako, i-share ko rin po sa inyo. Yun lang naman po yun. From day one na nagsama sa akin. At alam ko po kung sino kayo. Kasi po, lahat po ng, kahit po sinasabi nyo na Dan, nalalaman po namin na hindi Dan. Dahil nakikita po namin sa YouTube Analytics. Okay? So, meron po kaming sarili na notifications at nalalaman din po namin kung sino ang nag-comments at nag-like at sino ang nag-share. Ito po ang start ng tunay na talagang vlog ni Mommy. Okay? So, ang talaga pong purpose ko talaga po dito kung bakit po ako nag-vlog ay gusto ko pong makatulong sa mga tao. Yun po ay totoo. Dahil kaya nga po sabi ng mga kaibigan ko sa akin, bakit pa daw po ako nagpapakahirap? Hindi po ako nagpapakahirap, gusto ko po itong ginagawa ko. Kaya sa inyo po lahat, dahil po sa inyong walang sawang panonood, pagko-comment, pagla-like, ay meron po akong special na pamimigay sa inyo. So, ang gagawin nyo lang po, pupunta po kayo dun sa vlog ko, manonood po kayo, ila-like nyo lang po and magko-comment po kayo kahit ano. Pero ito pong mga comment na ito ay yung nababase lamang sa mga bagay na tungkol sa vlog ko. Wala pong personalan, trabaho lang. So, pagkatapos po nun ay proof of sharing kung talagang share nyo sa inyo or sa mga kamag-anak nyo. The more na madaming sharing po, mas maganda. Kasi dun tayo babayaran ni YouTube. Honestly, at nagpapasalamat po ako first and foremost sa Panginoon dahil ako ng pagkakataon na magkaroon ng sariling vlog. Yan po ay dati ay isang pangarap ko lang at ngayon nga ay eto na. Masasabi ko talagang si Mommy Flo. Nagpapasalamat po ako sa kay Daddy Flo dahil sa walang sawang pagsuporta sa akin. Kahit busog na po kami, ay pinipilit po namin kumain para lang po, para sa pang-vlog ko lang. So, at sa aking mga kaibigan, sa aking mga pamilya na walang sawa po talaga sila nag-share. Ito pong aking ginagawa, hindi po para sa akin lang. Kung hindi, para po sa mas nakararami na nangangailangan. So, for sa start, ay mamimigay po ako ng bigas at mamimigay po ako ng maagang pang Noche Buena sa inyo. Bagay lang po sana ang hinihiling ko po para sa inyong lahat at sana po ay maintindihan ninyo. Kapag po kayo ay nanood ng vlog ko, wag po ninyong aalisin ang patalastas. Yan po yung ads. Ibig sabihin, yung pong mga patalastas na yan po ang magbabayad sa atin. So, kung kaya nga po, kung meron po kayong mga inputs at kung ano po ang meron po kayong gusto ko vlog sa akin or meron po kayong mga i-share sa akin,
na gusto nyong gawin ko, na kayang-kaya ko po at alam ko po na makakatulong ako para sa mga tao at para po sa inyo, ay i-share po ninyo sa akin at isabi nyo lang po sa aking Facebook Messenger. Tas, inuulit ko po, yung pong patalastas, wag nyo pong i-skip o aalisin or i-click. Dahil yung pong patalastas na yan po ay isang bagay na kailangan para sa vlogs. At yan po ang magbabayad sa atin. Ay sa totoong buhay lang at wag po namang magkakawikaan ng iba. Ang kasali po sa mga parapol na ito ay kung sino po ang nag-like, subscribe at nag-share. Ang kasi po ito po ay usapan natin sa vlog lang. Hindi naman po ito pang personal ko. Siyempre po kung sino po yung effort para po manood sa atin at doon po tayo binayaran, sila po yung ating ipaparapol. Sana po naintindihan ninyo at kung hindi nyo man po nyo maintindihan, mag-send lang po kayo ng message sa aking Facebook. Hanggang pasasalamat po sa inyong lahat, sa Panginoon, sa aking pamilya. Maraming pong salamat at ito po ay simula pa lang. So, ngayon po, sa November 5, i-announce ko po at ibobola ko po via Facebook ang sino pong mananalo ng bigas at ng mga Noche Buena supot. Ayan, supot. Kasi hindi na po natin kailangan Noche Buena package, Noche Buena blah blah. Natin po ay Noche Buena supot ni Mami. Ayan. So maraming pong salamat uli. At marami po akong naka-line up ng mga vlogs. Marami po akong mga subi na mga vlogs para sa inyo. At sana po ay tangkilikin nyo. I-share nyo po sa inyong mga kamag-anak. The more na madaming share, the more na madaming, isa lang naman po kasi ang comment. So, the more na madaming share, marami pong manunood, marami po tayong mabibiyayaan. Okay? Ito po si Mommy Flo at God is good all the time. Peace out.